Hello, bumili ako ng Xeon 3-axis gimbal. Hello, good evening. Bumili ako nito para sa pagpa-vlogs ko kasi nagkakahilig ako. Ang cellphone ko walang stabilizer. Testingin ko to kasi sa mga review sa YouTube tsaka sa Google, maganda raw to. Hello, August 25 ngayon. Saturday, pupunta kami sa Red Cliff, doon daw sa Kite Festival. Sa Shell. Mamaya naman. Sabihin mo kay Mami. Sige, mamaya naman. Dito, here's the camera. Ayan o. Mamaya naman. Say, mamaya naman. Mamaya naman. Kite Festival! Kites! Here na kami. Nagharap kami ng mapaparkingan kasi tignan mo. Kasi tingnan nyo ang mga nakapark. Grabe. Ayan, first time kong magamit itong aking bagong toy, itong gimbal ko. Special. Gamit yung ano niya. Itong bagong gimbal ko. Kasi mahal pag bibili ako ng camera na pang professional. Kaya ito na lang gimbal, itong Xeon gimbal kasi search ko sa YouTube. Ito ang mostly gamit ng mga vloggers din na para ma-stabilize ang camera ng cellphone. Kasi gamit ko cellphone Huawei Nova 2i. Ito first time ko magamit itong Xeon gimbal. Ayan, mga mapupuntahan. Nandito pa lang kami. Nandito kami. Yan, tapos mamayang gabi, ito yung show. Yan ang show. Simula 4 to 8. Okay. Hello, kaninang umaga, pumunta kami sa isang parang tiyangya siya ng mga halo-halo ng mga paninda. May mga gulay na organics, tapos may mga foods, may mga lahat ng pwedeng maibenta. Kaya medyo nag-iisip din kami na
Mag-iipon din kami ng pwede naming maipaninda, lalo ng mga crochet project. Pagkatapos doon, pumunta kami kay Ate Jo kasi may bumili na ng kanilang bahay sa Drury Street. Kaya ngayon ay medyo malungkot siya kasi yun ang first na bahay nila. After namin pumunta doon sa bahay ni Ate Jo sa Drury Street, pumunta naman kami doon sa bahay na nila ngayon sa Cox. Tapos yan, doon na kami nag-lunch. Tapos marami akong kinuha, marami akong hiningi ng mga tela na pwedeng matahi na libangan dito, pang-upholster ng dining ni Tony Bell.
5:30 p.m. pauwi na kami. Kasi malamig na at saka hindi na namin hintayin ang firework. Gabi na bibiyahe pa kami pauwi ng Taigung. Ay, si Anuta.